So, ito yung guys, yung updated e-travel registration. So, unang-una pupunta muna kayo sa Google Chrome, e-travel.gov.ph, and then, kung Philippine passport tayo, ayan, start na tayo. Kiklik nyo lang yung Philippine passport holder. And then, ayan, lalagay nyo din dyan yung transportation type, ayan. Air yung ilalagay nyo guys, yung date of arrival nyo sa Pilipinas. So, ayan, huwag nyong kalilimutang ilagay yan. Importante po yan. Tapos, yung email address nyo. Ayan, ilagay nyo din yung email, active email, valid email address nyo. Ayan. And then, re-enter nyo lang yung email address nyo. Ayan. Ayan, and ayun, click next lang, and ayan, basahin nyo yan kung may time kayo, and then kailangan nyo yan i-check, and then continue. Ayan, click nyo guys yung continue dyan sa baba lang. Ayan, wait lang natin. E-travel, so nasa step 1 tayo, and diyan yung inyong personal profile. Ayan. Importante yan guys. Yung first name, middle name, at last name natin. At syempre, ang iyong passport number. At pasensya na guys. At tatakpan ko yung aking passport number. Ayan. And then, yung kasarian natin. Ayan. Syempre, female ako. Ay yung and then, yung birth of date mo, wag mo rin kalilimutan. Importante po yan. And, tiyaga-tiyaga lang guys sa pag-fill up ng e-registration dahil importante po ito paglapag mo ng Pilipinas. So, ayan. Yan, papakita ko sa inyo yung kaarawan ko. Ayan. And then, citizenship. Ayan, Filipino. Date of birth. Ayan, ulit. Yan, date of birth, country, ayan, Philippines, occupation nyo guys, kung anong trabaho nyo dyan sa ibang bansa, and ako kasi domestic helper, and kailangan din yung mobile number, ayan, kung wala kayong mobile sa mobile number sa Pilipinas, pwedeng kaibigan nyo, ayun, yung mga kakilala nyo, asawa nyo, yung mga number ng inyong mga asawa, ay, inyong mga asawa nyo, ang ilalagay nyo dyan. Ayan, takpan ko yung number ng aking asawa. Baka i-chat nyo, char. Then, click next. So, ayan. Andyan tayo sa permanent country of residence. Nasa step 2 na tayo, guys. Lalagay nyo dyan yung country nyo. Country Philippines, syempre. Ayan, lalabas naman dyan eh. O, tapos yung region. Kung anong region kayo sa Pilipinas. Kami region 2, Cagayan Valley. So, ayan. State or province. Region muna tayo. Ayan. Uy, ayun. Nalagpas, guys. Ayan. Kiklik nyo lang naman siya. Lalabas naman. So, yung city, municipality nyo. Ayan. Kami kasi Isabela. And yung city, state, province, Isabela, city, municipality, Delphin Albano. Ayan. Barangay. Kung saan kayo nakatirang barangay sa Pilipinas. House number, building, street nyo sa Pilipinas. Ayan, wag nyo rin kalilimutan. And after that, yung address line 2, pwedeng blanco po yan. Ayan, wag nyo nang lagyan. And then, punta naman kayo at click nyo rin yung next. Ayan. Ayan, screenshot ko muna. Ayan, next. Yun, nakita nyo rin yung address ko. Diyos ko. And then, ayan. Dito na tayo sa step 3. Ayan, travel details, Philippines arrival. Ayan, importante po yan kung kailan kayo darating ng Pilipinas. And country of origin, kung saan kayo galing. Ayan, galing po ako dito sa Hong Kong. So, ayan. Are you an overseas Filipino? Ayan. Ayan, lagay natin. Yes. And OFW classification. Land-based po tayo. And purpose of travel. Ayan, kiklik nyo lang din yung arrow down na yan. And may bumalik. Purpose of travel. Ayan, vacation guys. Ang lalagay nyo dyan, syempre. Magbabakasyon tayo. Holiday, pleasure, vacation. Ayan. And then, yung flight number nyo. Lagay nyo din dyan, yung flight number nyo. So, ayan. Medyo tatakpan ko muna kasi medyo personal na tong mga information na to. So, ayan. Pag nilagay nyo na yung flight number nyo, guys, automatic na lalabas dyan kung anong airlines kayo. Ayan na guys, malapit na tayo, nasa step 4 na tayo. Ito yung fill up your travel information. Let's go, started. Health declaration, COVID-19, first dose. Ayan, ilagay nyo dyan kung ano yung month, day, and year ng iyong first dose. And name of vaccine. Ayan, wag nyong kalilimutan guys. And may question siya dito. So, ayan guys, pagtsagaan muna natin na fill upan ang question na to. Name of vaccine. Ayan, kung anong pangalan ng vaccine nyo guys. Ayan, inilagay nyo. Ayan. Tatanungin ka rin kung meron kang second dose. Of course, kung meron, yes. And then, ilalagay mo din dyan yung date, month, and year. Kung kailan ka na-vaksinan at anong pangalan ng iyong vaccine. So, ayan. Tsaga-tsaga lang guys. Malapit na tayong matapos. Pagtyagaan nyo lang to, panoorin. Siguradong darating kayo. Makukuha nyo rin ang iyong code. Our country, work, visited. Ayan. Huwag mo nang pansinin yan guys. Is there exposure? No. Have you been sick? No. And then, yan guys, meron din siyang summary. Titignan nyo kung tama lahat ng mga impormasyon na nilagay nyo dyan. At kung may mali, pwede nyo siyang i-edit. So, ganyan lang siya kadali guys. Ayun. Ito na, malapit na tayo guys. Next nyo lang guys. At malapit na talaga ang ating QR code. So, ayan. And submit. Congratulations. Ayan, ito na yung ating QR code.